Gutom na ako. Gutom na ako. Pagod ako na. Mag-share tayo sa isang snack. Ano ba yan? Uy, may camera. Uy, di siya na. Hello. Nakapagod. Hello po. Baka break time namin eh. Break Eto time nga na. eh. Na ako pagod ako. Break time namin sa showtime ngayon. Kaya mamaya mag-rehearsal kami para full fade na yung pagsayaw namin. Penny ako! Yes. Ito nga pala, ang ACS Ruby. At kami ang K-Popper. K-Popper. Nagkaisa kami. Uy, baka yun, joke lang. Dave. Nagkaisa kami sa isang layunin. Hindi para lang magpasikat. Kundi gawin namin yung isang pangarap. Siyempre ang sumayaw. Ginawa namin ito para sa mga kabataan din na gustong sumayaw. Na gusto namin ipakita na kapag gusto mo isang bagay, walang makakadlang. Baka